Napapansin mo ba ang mga putol na punong kahoy? Ang mga sasakyan na patuloy na nagbubuga ng maitim na usok. Pati na rin ang pagsusunog ng mga plastik at dahon. At pagsira ng mga palayan para maging subdivision o kaya'y maging kalsada. Isa ka rin ba sa mga nagtatapon ng mga basura kahit saan? Ilan lang ang mga ito sa mga dahilan kung bakit patuloy na nasisira ang ating kalikasan. Marami sa atin ang di nakakapansin sa kagandahang dulot ng kalikasan. Sabay sa di pagpansin sa taglay na kagandahan ang patuloy na pagkasira nito. Pero paano nga kung lahat sa atin ay nakakapansin nito? Ano ang ating pwedeng gawing aksyon sa patuloy na pagkasira ng kalikasan? Kung ikaw man ay isang guro, estudyante, propesyonal o isang pangkaraniwang mamamayan, meron tayong magagawa upang pabagalin o maibsan man lang ang mabilis na pagbabago sa paligid na ating ngayon nararamdaman, sa simple man o sa komplikadong paraan. Mayroon kaming mga simpleng paraan na makakatulong sa ating kapaligiran. Una, composting. Ang compost ay isang uri ng lupa na ginawa mula sa organikong basura. Ang mga organikong basura na ito ay nabubulok dahil sa pagkilos ng mga microorganism na responsable sa pagkabulok ng organikong bagay. Kapag ito ay napagsama, isang uri ng pataba ang nabubuo na makakatulong upang mapabuti ang kapaligiran at mapagyaman ang mga pananim. Pangalawa, reduce, reuse, recycle. Sa madaling paraan, pwede nating mabawasan ang mga basura na nakatambak sa ating tahanan. Ilan rin dito ang paggawa ng paso ng halaman, lalagyan ng mga lapis, parol, at marami pang bagay na pwedeng gawin sa plastic. Pangatlo, magtipid sa paggamit ng tubig at kuryente. Medyo gasgas na ang paalala na ito, pero uulitin pa rin natin. Kasi dalawa ito sa mga bagay na ginagamit sa ating pang-araw-araw na gawain. Paniguraduhin patayin ang mga appliances, ilaw at tubig tuwing di ginagamit. Ugaliing bumili ng mga ilaw na energy efficient, bumbilya kaysa sa regular na nabibili. Makakatipid ka na, nakatutulong ka pa sa kalikasan. Sa paghuhugas, maaaring gumamit ng timba sa paghuhugas kaysa gamitin ng nakabukas na gripo. Pang-apat, maging disiplinado sa pagtatapon ng basura. Ang simpleng pagtapon mo ng balat ng candy sa basurahan ay makakatulong sa pagpapanatili ng malinis na kapaligiran. Panglima at panghuli, huwag mahihiyang mag-umpisa ng pagbabago. Magbago tayo para sa ikabubuti ng ating kapaligiran, na tayo rin naman ang nakikinabang. Hayaan natin na makita ng susunod pa ng mga henerasyon ang natitirang ganda ng kalikasan.